kami ngayon dito sa Pantabangan Lake. Ang second destination po natin is ang Lake Farm de la Mar. Dito rin po siya located sa may Pantabangan, Nueva Ecija. So, yun po yung Pantabangan view deck. Ang ganda oh. Nabitaw lang yan. Naalala mo yung tsura nito doon? Wala naman maraming ganyan. Yan, dati. Hindi meron siya pero babaw Hindi, oo, hindi ganyan kalalim. Kita talaga yung ano niya. Buti wala nakitang sirena doon. So, ito po yung New Zealand ng Nueva Ecija. So, napakaganda guys. So, parang pagpahapon na, yung tubig tumataas na yung level na. Hindi mo ganun kataas. Pagkabaw. Sa umaga, tsaka sa tanghali, parang steady pa lang siya. Laging ikaw. Hindi niya matubig sa ano. Yeah. Tubig kasi. Tubig kasi to dati. So guys, imagine po, itong dinadaanan natin ngayon, tubig po talaga to kapag mataas yung water level ng lake. Maabot po siya hanggang doon sa may view deck. Pag tag-ulan siguro, no? As in, ano to, nakalubog. Kasi may mga bangka. Si Nakaril, dito yata sila banda nagpicture ng asawa niya dito sa may ano. Pagkaraan ng 1.1 kilometro. Kumanan. So, yan po yung hanging bridge, guys. Last time, hindi siya passable, di ba? Hindi pinapadaan. Ngayon, pwede na siya. At bakit ikaw siyang minahal at hindi biglang tunay? Huwag mo lamang sanang sasabihin
Rest house yun. Yeah. Was so brand new. Every memory repeats. So guys, ito po ang Highland Valley. Next time guys, papasukin natin yan. Tignan natin kung ano po yung itsura sa loob. So, abangan nyo po dito sa aking YouTube channel. Pagkaraan ng 300 metro, kumanan. After all that we've been through, all comes of me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all. So, time check guys. 2:15 na po ng hapon. But it never disappears. After all stops, you keep coming back to these three hearts. Rescue from the fall. All comes with me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all. After all, what else is living for? You keep coming back to these two hearts. Rescue from the fall. Kumanan. After all the we've been through, all comes with me. May daan din dito. Forever you and me. You keep coming back to these two Pagkaraan ng hearts. 100 metro, kumanan. Hindi pa ba din? Sige na ako. All comes of me and you. Same lang doon. Same. Ako duda ko. And if you ever change your mind, ano? Eh, buto po yung mama niya. May cellphone siya. Hindi mo hiyang yung ano. Choco. Oh, careful. You can Pagkaraan ng make a 300 metro, heart so maliwas sa Pantabangan easy. Yanili Basil Valero Road. Okay din na lugar to, no? Parang tahimik. Tsaka maraming tourist spot. Oops, hops. Start tourist. Start tourist. Spot of tourists. Change your mind, I still I'll be. Kumaliwas sa Pantabangan Yanili Basil Valero Road.
Diretso na sa Baler. Sa ano? Kasiguran. Ito kasi pinakamalayo. Galing ng ano yan? Baler. Mga pink bus. Bakit na doon? Hmm? Bakit na doon? Dito yung daan ng Baler. Welcome to Barangay Malbang. Oh, tama. Dito yun. Malbang. Barangay Malbang. Malapit na tayo sa Alfonso Castañeda. Nilabis kaya? Farm Ridge. Oh, dito pala sa Farm Ridge. Spam. Yeah, doon pala. Baka sumobra tayo, ha? So guys, kung pupunta po kayo ng Baler, ito po yung right way. Ayan o, 21 kilometers. Alfonso Castañeda. Gusto nga bigay sa ulo. Kaya ako sa 18 na 710 130 ay na Pacolor Farm.
pagkaraan ng 300 metro. 300 metro. Ito. Lake Farm de la Mar. Ah, dyan pala siya. Dinosaur siya? Hindi, iba yung George Point. Pwede yung pupuntahan yung dinosaur. Next vlog. Next na picture lang yan. One step at a time. One place at a time. Saan tayo? Sa taas. Wow. Sige, diretso. Wala na siya sa mga viewpoint. Breathe each other. Ay, wow. We're flowing like a stream, running free, traveling on the ways of life. Eto, wait. Ito, welcome Lake Farm de la Mar. Dito. Ano yung tawag din eh? This way. Kaya? Bababa siya. Kaya? Kaya? Check-in dito. So guys, welcome to Lake Farm de la Mar. So nag-shooting po dito ang cast ng Pepito Manaloto. Yan. So may entrance fee po na 100 pesos per head. So, ang day tour po nila is 8 a.m. to 10 p.m. Pwede din po mag-overnight dito, guys. Mag-shooting pala sila dito. Ang ganda, oh. So guys, tara po, explore natin sa loob. Wow! Daming tao. Ay, ayun. Doon ka muna, oh. Ha? Doon ka muna. Bumula ka. Wow. So guys, eto po yung 5,000 roses nila. So sa gabi guys, sigurado maganda dito. Ang dami pong turista dito ngayon guys.
eto po yung gazebo area. Kung saan po kayo pwedeng kumain, mag-relax. So, 500 pesos po yung rent. Minimum of 4 hours. So, eto naman po yung mga rooms na pwedeng i-rent kung gusto niyo po mag-overnight stay. So, yan guys, may mga ginagawa pa po sila dito sa area. So, mula dito guys, makikita nyo po ang Intang Lake or Pantabangan Lake. Yan. Kung saan po tayo galing kanina. So, located po itong farm, guys, sa taas ng bundok. So, silipin lang natin to guys, kung anong meron. Punta ka na, magdala ka lang po eh. So, pakayal siya guys. Yan. Check, check. Yeah, so check, check. Check, check. Hello, sound check. Shoutout sa nakadilaw sa... Shoutout kay
So, ang dami pong spot, guys. Kung saan pwede kayong magpa-picture. So, guys, silipin naman natin ngayon ang swimming pool. Wow! Ganda, guys. So, mula po dito sa taas, yan. Ganda ng view. So, ito po yung restaurant. El Casa de Sofia.